kapsat yun. Iwaag palang kapsat ka, may imasan na ko. Yan, sa tayo kasjay. O, Joran. Di ba nagpintas? Kung di makita, nakalawlawag kami. Oh, see, look at that. Look at that. Kanta yung IT toppings nan kakabsat. Coconut milk. Wow. Wow. Perfect ang resulta ng aking ginawa, mga kakabsat. Mabalinan, timanganan nga kabsat. See? Oh. Hindi nyo inakala, kayang gumawa ng probinsyana yung Thai food. Ay, mango sticky rice. Oh, see? Look at that. Inaramid dahi ti kabsat yun. Dahi ti kakabsat ko. Naglaing niya. Nag-order kayo. Agla ko na. Bintos na eh. Banglo. Mangantay mo nilin kakabsan. Siyempre, agtimpla tayo pa ilang ti kape. Tano na imas ti mangan. Wala ti kape. Husgahan tayo kakabsat ko. Resulta, tinarami ti probinsya na yun. Perfect at paiso kakabsat ko. Pabali na ka. Pataktor ti kwam. Thai restaurant. Lima. Hana na samit. Hana na apgab. Saktong-sakto kakabsat. Karam-raman ti restaurant kakabsat. The best. May ka nakabsat ka. Ang gadupad dyan. Tatay umigop ti kape. Na yun lang yung mga kapsat. So, di masal di kapsat yun ko. Mabanya pang boxing ang wala ka. Kinarawat na kapsat ko. Di mas. I swear to God, na mangukluk ko kapsat ko na di mas.